Oh, yung Pogo, Pogo. Pogo Mayor. Nako, dami natin pag-usapan, mga kapogo. Ha? Eh? tayo, <laughs> eh. Mga kapogo. Live na ba tayo, mga kapogo? Nako, nasaan na? Ayan, Ayan, live na pala tayo. Kamusta kayo dyan, mga kameta? Ha? Mga kababayan, maraming salamat sa mananot sa atin kahapon dun sa interview natin with Professor Dr. Attorney J. Batumbakal. The reason I put all of his titles is because ang dami natin tinanong sa kanya ukol sa West Philippine Sea, ukol sa International Criminal Court, ukol sa kanyang hearing with, um, with si Robin Hood Padilla. Uh, humingi pa ako ng advice. Paano kung makakatapat mo, Robin Hood Padilla, sa mga hearings? Anong gagawin mo? 'di diba? kung, zoom, kung may zoom naman, pwede mo naman... <laughs> Hindi, <laughs> hindi naman. Uh, so, maraming salamat uh, uh, sa lahat ng mga nanonood dyan. Of course, guys, of course, alam ko, gusto niyo yung mga, ano, yung mga patawa, pakulo, uh, bardagulan, ganun. But once in a while, guys, we also have to talk to yung mga world-class experts, katulad ni Professor Batong Bakal, who definitely is, is, someone na isa sa mga tao na sobrang ni-respeto natin. I mean, this is a guy who's super humble, Uh, isa a siya, arguably a leading expert on international maritime law uh, related issues on on United Nations Convention Law of the Sea. Please uh, check out my interviews natin with him throughout the years, no? And we have been working together on West Philippine Sea issue for more than a decade uh, right now. So check me in guys, cause you know again hindi kami nagbardegulan masado R and R style, but but he's a very very uh, very very um. Credible and humble person Humble person You constantly can see He say Hindi ako expert dyan Hindi ko core expertise yan O Kahit atorin yan Kahit professor yan sa UP Law You know He will try to Refrain from uh, Any pretension to expertise So yun ang talagang Love na love ko Kay J. Patumbacal Of course Alam naman natin Kailangan minsan sa punditry <laughs> Ano lang Sige lang Comment sa lahat At alam ko marami akong haters Kasi Alam mo naman tayo Siyempre ang position ko naman Is public thinker So I'm not pretending to be expert on a whole uh, host of issues ah uh, you know may mga core expertise naman tayo here and there uh, may mga ilang libro lang naman sinulat natin academic books and journal articles but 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 that's the thing I really appreciate with people like uh, professor Jay Batumbakal so thank you so much again dun sa mananang na yan tagal uh, ta tapos na ba yung kay Liamas matagal nagchapa ako eh nagchapa ako nag-email pa ako tinasagot sige mukhang mahabang usapan pa yung dalawa nena oh RC. RC Cola. Yung di ba? Okay, okay. Okay, guys. Ang dami natin pag-usapan natin today. Obviously, balikan natin ng sandali itong issue ng um, ICC. This is very important. This is very, very, very important. Um, uh, and, and you saw kanina, guys, uh, pag gising ko pa lang before writing articles on of that bumalik ka agad ako dun sa editing. So sariling sigap yan yung captions, yung editing, everything. Ang hindi ko lang nilagay yung music and all kasi I was a bit worried about um mga copyrights etc. Uh but I put some snippets for instance from the movie at Argentina 1985, no? Um which I think should be a big inspiration for us. So please check out yung video natin. I'll I'll I'll, I'll repost it here also for those who didn't watch yung uh, sariling sigap na inedit ko and all kanina um, about dito sa ICC issue, about dito sa relevance ng ICC issue. Pag-usapan din natin ng konti, guys. Um, etong mga whether we we're, we're reaching the moment of no return. Again, I think this is where I slightly differ again from Ronald. Um, and I would even say Senator Trillanes. In a sense, in my, ang, ang feeling ko dito is unless Sarah makes one big move I don't think Marcos will also make any big move So, I don't know kung boiling frog yung strategy dito Or Mexican standoff We can talk about different metaphors Things that I, uh, God willing, pag-usapan natin tomorrow Also with Ted Filon Bukas na umaga yung sa kapatid natin, si Ted Filon Pag-usapan natin early morning also that About that, itong sinatawag na Mexican standoff na nangyari dito Of course, the other thing we have to talk about is also this irony Of, of, of Uh, DDS people, pro Duterte people talking about people power. Suddenly ngayon, gusto nila pag-usapan yung mga nangyaring masama sa panahon ng martial law. Something that we have been talking about for all these years. At sino ulit yung ally nila? Uh, yung mga tipong unity unity na biglang hindi na gumana yung gusto nilang mangyari. Biglang pa people power na sila. Yung mga ganun na shameless hypocrisy. And of course, pag-usapan din natin ito guys. Um, Uff, etong uh, expose na ginawa ni Senator uh, Riza Ontiveros na mukhang may mayor na mukhang pogo mayor <laughs> ibang klase talaga. At hindi din natin alam hanggang ngayon kung talagang pinanak dito, saan ba pinanak, saan ba ito, Banana Republic. So isa-isay natin uh, itong mga to mga kamenta, pag-usapan natin lahat ng mga to um, o nga, no? na-inspire tayo. Actually, ang inisip ko nga siguro in the future, yung mga ibang, uh, ibang mga discussion natin, ilalive ko na rin kaagad kaysa yung recorded pa yung release natin. Don't worry, I'm thinking about it. Although I'm also looking at some safety, security issues. Alam naman guys, dahil yung trabaho natin ay West Philippine Sea, China, mga ganun. I'm very worried minsan sa security natin kay mga, mga burner phone style, may mga burner <laughs> panglagay na TikTok, CapCut, whatever. Um, so, I have to check if, if I feel safe enough to connect uh, Zoom directly dun sa mga ibang platforms natin. But siguro, i-connect ko at least sa Facebook um, i-check natin yan. So, so maybe this is what people like more. Uh, pero ito guys, pag-usapan pa natin ito. No? There's, there's, there's so much more to discuss with lang. Labas din natin ito. So, ito, ito, ito. Uh, Unang-una guys, um, I, I, I want to go back to this issue ng, uh, ng ICC uh, DOJ move because I feel something big is happening here. Uh, I, again, I, I have my doubts na Diretsyong magkakaroon ng Ano dito Justicia etc Kasi kaya nga sabi ko Diba dun sa interview natin With Justice Carpio Whom we uh, God willing will also interview On Saturday Bukas by the way Si uh, Admiral Ong Naman ang, ang kausapin natin About Taiwan West Philippines issue Walikatan para military experts And the next week God willing guys Sa so Tuesday Kausapin naman natin ulit Si uh, Senator Trillanes So just uh, Just uh, Stay uh, Stay tuned uh, Stay put there uh, Marami tayong pag-usapan And we're gonna look at different angles In the meantime pagtiyagaan niyo ako kasi pinaghirapan natin. Hindi, hindi, hindi. Uh, we need to we need to discuss these things, mga kameta. All right? Oops. Itong internet natin. Tangan na naman itong mga internet natin. Okay. Um, medyo may na internet ko, mother. Okay. Wait lang, ha, guys. Ito na naman tayo. Eh. Ay, ano ba ito? Nag-live na ba tayo? Okay. Uh, ito, ito, ito. Okay. So, Una-una, uh, balikan natin itong guys yung pinost natin kanina just in case. Kasi ang ginawa ko is, uh, I combined a briefer short slash analysis um, explainer. At the same time, also there's a call to action there. So, makita ni lahat ng mga bagay-bagay na yan uh, dun sa uh, pinost natin kanina. Uh, dito, ukol sa ditong latest development uh, about the DOJ. Again, of course, if you look at the strictly what DOJ saying, walang sinabi na DOJ na ah, uh, eto na makaroon ng um, uh, ICC warrant of arrest or the, but you see what was happening here, di diba? unti unti, bumubukas sila, unti unti, di ba? they they sending feelers, you no know? unti unti, uh, parang uh, shot across the bow. so we're seeing all of those developments uh, right now, mga kameta no? but but first of all, so balikan lang natin ng sandali atong uh, short natin para makita niyo how I compressed kasi yung analysis ko diyan And I'll expound on this a little bit and then go back again to my call for action, guys. Kasi mahalaga talaga na something has to be done about it. Kasi sa akin palagay, maraming pa rin pagkukulang. Uh, sa atin lahat, uh, you know, I, I, know people get annoyed na parang, oh, ito na naman si Richard, nagmamaganda ganun ganon Oh, diba? Um, one second, naulitin natin ito, ah. There could be also a push by the Philippine government to rejoin the International Criminal Court from which the Philippines controversially withdrew under the Duterte administration. As you know, there are questions as to its constitutionality and whether the Senate, which had ratified uh, the Rome Statute, the treaty that allowed us to join the ICC, whether Duterte's unilateral withdrawal from that was valid to begin with. The constitutionality of that is also under question. Now this is big. all there the risks and perils ahead for Marcus Jr., this means that he is in a political sweet spot. He can do the right thing, which is to help ICC, not to mention, also fight for the Philippines in the West Philippine Sea. and at the same time, he can also do something that is popular and politically convenient for him. Because in this case, surveys are showing that there's growing support for ICC investigations and potentially also issuance of warrants of arrest and justice on that front. There's also growing indication that the vast majority of Filipinos want the president to take a tougher stance in the West Philippine Sea. Importantly for Marcus Jr., he also now has a chance to strike a blow at the Duterte's who are directly challenging him in one way or another. But this is where the real challenge lies. But the things of Philippine media, I think it has done a fantastic job of exposing the brutality of the drug war under the Duterte administration. And we have fantastic works by world class journalists like Patricia Ivalista, whose book uh, has really shed light on the darkness at the heart of Duterte's drug war. But what we need is this. Stories. I want to know if my daughter is alive or dead. Of the victims, we need them to have their voice heard. There has to be a human face to the suffering and to the trauma of Duterte's legacy. More and more victims, their families, their children, their relatives have to come out. Dapat interview sila. Dapat sila. The voiceless have to have a voice that is extremely extremely important because i think for all of the coverage of drug war in the past six seven eight years not enough attention has been paid to the stories of the victims and their families per se and this is something that we have to work on history has shown us that there will not be any real democracy if there's no justice and there will be no justice if there's no compassion and to get the compassion of the majority of the Filipino people, they need to know about the human sorry, stories. They need to know about the human suffering here. It is important that their side of the story will be heard. And we saw in many post dictatorship or post mass atrocities countries, countries very similar to us, like yeah. Argentina, oh. Oh. it was very important for them. the people to hear from the victims and their families, per se. And that was very crucial for them to make sure that there will be justice so i believe that whether you're a journalist you're a blogger if you have platform if you have a voice give voice to the voiceless because this is going to be a crucial moment for philippine democracy this could be our chance to make sure that we come to terms with the horrible dark past after all let's not forget this is not only about politics, House of Duterte versus House of Marcos. It's not about abstract principles. It's not about sovereignty, of whether we're going to protect our sovereignty against an international body. Those are just excuses to avoid accountability and justice. This is about concrete lives of real fellow Filipinos. This is about human suffering. This is about justice. And this is about shaming those who try to justify the wicked and to condemn the righteous it's about shaming them into conscience and bringing them back into the fold into the fold of democracy pluralism and humanity ay tatata sorry mahameda i don't know ang near sa internet natin ang maraming devices and on i, I hope nag improve ng content itong internet natin i had to uh, turn off uh, yung mga iba diyan ayan ayan na yung mga ayan sige mag uh... <laughs> Ayan na yung mga clown show Yung mga natamaan na naman Yung mga bitter na naman kanina dyan O kayo na lang mag-vlogger O kung gusto niyo sa mag ikaw na mag-presidente Eh kayo na lang mag-vlogger Kung di, di kayo nag-agree Kung tingin nyo mas magaling kayo Kung tingin nyo may sense kayo Eh di mag-vlogger kayo Eh di mag-columnist kayo Eh di magpa-interview kayo sa around the world O tingnan lang natin kung may pumatol sa inyo um, <laughs> So please lang Alam ko daming na natamaan dito sa mga ginawa natin video So First of all guys, Eto, so, you know, curb your enthusiasm. Alright? Um, ISIS is coming, maybe, right? Kasi, kaya nga nung isang araw, nung kausap natin si Justice Carpio, sabi ko nga, kung hindi pa nga nahuli yung mga katulad nila Bantag, or hindi nahuli yung mga katulad nila uh, Kiboloy, ilang buwan na yung kay Kiboloy, ilang taon na yung kay Bantag, di ba? Lampas na sa isang taon na yung Bantag, magse second year anniversary na kay Bantag. O si Kibuloy, ano ano man rin na. 'Di ba? At mukhang alam na alam naman ng iba na sila pero hindi pa rin sila mahuhuli. So, when you have a situation like that, yung ganitong banana republic situation, I'm I find it a bit fanciful uh, to presuppose na automatically kung mag-release ng uh, warrant of arrest ng ICC, even if gugustuhin ng administration, they're gonna move on that. Kaya sabi ko most likely ang pwede mangyari dito is, Uh, gagamitin yan as Democles' sword, right? Uh, even when na-release na, na itong, uh, uh, itong warrants of arrest na yan. Because yun nga, ang hina, ang hina talaga guys, itong, uh, itong track record uh, ng ating gobyerno ngayon at mga dating gobyerno when it comes to going after fugitives or when it comes to operationalizing justice, alright? O oh, yung kay Tevez, o oh, yan, si Tevez nahuli... Nahuli pa yan dahil nag-golf-golf nag golf course pa. Imagine mo, ganun, sa sobrang good vibes ang buhay niya, sa sobrang kampante siya, sa, sa kanyang impunity, di ba? Nag-golf-golf golf pa siya hanggang nahuli, pero hanggang ngayon, hindi natin na nasan siya, di ba? So, let's be extremely realistic, guys, na uh, I know there are a lot of people who are, who are looking at itong, uh, uh you know, eto uh, mga analysis, developments here. Yeah, yeah. I think ICC is slowly and slowly moving towards the warrant of arrest situation, but there's a huge, right, journey, a journey of a thousand miles, from yung warrant of arrest which is more than 50% chance to actual, di ba, actual arrest na mga tao. Not to mention hindi pa natin alam kung ang huling dito is all the way to the top abot ba to kay bato abot ba to all the way kay digong diba so it's possible na there'll be like sequencings uh, Baka mahabang usapan pa ito and i see some comments here about the situation in Gaza right now no, let's not forget the situation in Ukraine yung ICC tama naman si ano eh si attorney Karanza when we discuss this issue para ang bilis na nag-release ng warrant of arrest ang ICC kay Putin uh just few weeks or months after yung Buka massacre right Ah uh, dito naman sa Gaza mukhang uh, the idea of ICC releasing warrants of arrest is not impossible although mukhang behind the scenes there's more and more pressure on ICC you know by who di ba shamprince si alam nung sino um na hindi ma uh, ma but which makes you wonder bakit ang tagal itong ICC na to pagdating sa Pilipinas why is it taking so long is it because we're not a priority is it because honestly, I'm not very sure dun sa point ni Ronald na wishful thinking lang sa Putin or Netanyahu kay Golang. lang. I don't know about that kasi mukhang maging mukhang ewan ng ICC kung mag-release sila ng release ng warrant of arrest tapos walang mangyari. Although, I kind of see also the point na baka yung low-hanging fruit dito ay si Digong kumpara naman kay Putin or Netanyahu. But even that, I mean, yun nga eh, bantag na nga, hindi mahuli-huli. So, I think first of all, we have to be very, very realistic about um, Seeing justice, right, uh, at such a high level, against such a popular figure, or at least or, who used to be the most popular president on record, um, under a Marcos Jr., right? And of course, if you're a Marcos Jr., inherently, you're also going to be uncomfortable with issues of accountability, justice, and all, because, ulit the track record of Marcos? hindi the dictatorship? golden era, Maharlika era. So, I think first of all, we have to curb our enthusiasm. That's very, very important. But nevertheless, we are seeing this kind of a snail-paced, boiling frog situation kung saan unti-unti uh, nagpapakita ng openness ang administration na makipag-cooperate uh, dito sa ICC. Now, speaking of this, I always said, pagdating sa politika, nothing is set in stone. It also depends on what we do. It also depends on what allies do. It also depends on what the international community does. Diba? So if you look at yung piece ko about Marcos Jr., In uh, before he became the president, I laid out three different scenarios: a middling Marcos, a minimalist almost harmless Marcos, and a maximalist almost dictatorial Marcos Jr. And I said three factors will define that: international pressure, domestic pressure from the opposition, and third intra cartel. I sorry intra intra coalition dynamics. And I said if. externally, maganda yung treatment sa kanya ng West kumpara sa China. If internally, mahinang opposition. And if tuloy-tuloy itong push ng Dutertes, we will end up with, guess what? What we're seeing right now. So, nothing is set in stone. It depends on how different factors come together. Kaya you have to have a multi-causal analysis to understand what is the direction of the wind as far as the Philippines and the country is concerned. Now, it was precisely in that spirit na sinabi ko mga kameta na dapat may gagawin din ang taong bayan. Dapat ang gagawin din ang civil society groups. Dapat ang gagawin, may gagawin din ang media. At sabi ko, napakaganda nung uh, napakaganda yung yung ginawa ng media sa Pilipinas ng panahon hindi ko, in terms of inexpose nila yung EJ case, inexpose nila yung uh, yung talagang marahas na para na ginamit ng gobyerno, inexpose nila yung mga kalokohan, inexpose nila yung mga kunyari ng laban pero mukhang EJK nangyari tapos of course yung Kian de los Santos all of those things nevertheless having said that eto ah, please tell me if I'm wrong but but don't just tell me I'm wrong you prove to me why I'm wrong wait but nawala yung mga trolls ko yung mga nagsabi oh mag, mag ano ka na oh mag vlogger na sila oh yan mag vlogger kaya magmamaganda kayo dito sa channel natin, Magka comment kayo, edi mag-vlogger ka, edi mag-columnist ka na. Tingnan natin kung may makinig pa sa inyo. Anyway, <laughs> balikan natin ito. Yun na kasi, eh, di ba? Gusto nyo mag-tro. Laos na kayo, laos na kayo. Balikan natin ito. Um, ito yung sinasabi ko, guys, na may pagkakulang din tayo. I think one of the biggest problems na napansin ko is, yes, as you can see dun sa ginawa natin uh, short explainer, may mga pictures tayo nakita ng mga biktima, ng relatives nila, ng mga kamag-anak nila, yung mga anak nila, among others. Um, so I got it from available media. So I'm not saying na wala silang ginawa in terms of getting the side of the, the victims. Pero ang sinasabi ko is, kumpara dun sa... Um, I mean, Parahati natin narinig yung sinasabi ni Digong. Parati narinig natin yung sinasabi ni Lahari Roque, yung mga ganun. Like, kung titingnan mo yung airtime na nakuha ni Digong nung panon ng drug war, yung mga paghahanas niya, yung mga palusot nila, yung mga ganun nila, and then kumpara mo sa airtime na nakuha ng mga biktima, right? Ilan oras ba, pag sinama mo lahat ng testimonies ng mga biktima, right? Yung mga pamilya ng mga biktima, ilang oras yan? Tapos kumpara mo yon dun sa mga hanash ni Diga at saka ni Harry Roque, yung mga ganyan types. Or, or, or even yung mga civil society groups, international committee. Sa akin palagay guys, kulang eh. Kulang eh. I, I, don't think we have heard enough from the side of the victims. As I said, you know, yung book ni Patricia Evangelista, which I of course cited dun sa shorts natin, is, is a great, great work. It's a much needed work and, I'm, and I'm, I'm happy that it came out because kailangan natin Um, marinig yung, yung uh, at saka malaman anong, anong talaga nangyari. Uh, ang thing ko though is, uh, aminin natin, ilan ba sa Pilipinas nagbabasa ng libro? Ha? Huh? Ilan bang nagbabasa ng libro? Ilan bang nagbabasa ng mga columns? Uh, let's just be honest about it, right? Um, so, uh, I won't be surprised there'll be a documentary or something or a movie or whatever. I look forward to that. Pero ang point ko is, even movie, right? Isang movie, ilang mananood. Isang document, ilang mananood. Ang kailangan po natin is constant, eh. Constant output sa TV, ah uh, prime time, sa, sa, sa vlogs. So, yun lang, guys. Yung talagang kulang talaga sa atin. Um, hearing the side of yung mga victims. Now, 19 diyan ko, guys. 19 diyan ko, guys. Uy, lone wolf. Sinong sinasaya mo, Marites? Ikaw or si ano? Ah, oh, Marites. Sinasaya Oh, mami, pag-usapan natin yung mga Marites na yan. Eh, guys, balikan natin. Um, na yun ang, di ba, yun ang maganda sa live natin. Patola talaga tayo. <laughs> live patola. No, I mean, going back to this, I honestly just don't think yung ating taong bayan were exposed enough or narinig talaga nila yung panic ng mga pamilya ng mga biktima. Now, obviously, I'm realistic. Tama. Uh, it's also very likely na for a long time, yung mga ibang um, ah, uh, pamilya ng ibang biktima siguro ayaw na magsalita ah, uh, takot pa siguro yung iba na baka mabalikan sila I understand that I mean in the case of Patricia I think she she was in a semi-exile in the US when she was writing the book ah, uh, because threatened siya andun yun sa libro niya di ba? Uh, I understand that pero tapos na eh tapos na yung panandigong ko... and at the same time There has to be, I mean, it, it takes two to tango, di ba? there has to be more courage on the part of the families, especially now na hindi mga Duterte in power. At the same time, there has to be also more outreach by those who have platforms. At I was very clear na hindi lang mainstream media. Kaya sabi ko, pati mga bloggers, right? They have to reach out. And yes, I mean, at all, pati ako, ako nagkakulang, right? I mean, of course, guys, isang tao lang ako, di ba? I mean, yung isa sa mga pinaka uh, nagpa-busy sa atin nung panahon digong was the di West Philippines si issue. And I can say, it was the constant resistance we had during the time of the Gong, together with Jay Batumbakal, together with Justice Carpio, together with uh, the late Roy Goles, together with uh, many, many great people out there. Lumaban talaga kami throughout those years. sila Dindo Manhid. I mean, all of these people. We, we held the line together. hindi uh, lang hindi lang isang news channel or hindi lang isang ano, all of us we held the line together on the West Philippine Sea Um, and how I wish, you know, I had the, the, the time, the opportunity, even more courage sana to also do my part dun sa, dun sa war on drugs. na may mga kilala ko, iba na nagpa-parachute lang into the Philippines, they go to the areas na may war on drugs na they'll write some book about it or something, and then they go out. No, what we need is constant, regular coverage, and especially now, right now, guys, especially ngayon, talagang kailangan natin, kasi feeling ko yung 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 shadow of fear, 'di ba? Yung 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 climate of fear. Ay medyo mas okay na ngayon kumpara noon, 'di ba? Again, I'm not saying the situation is ideal. I'm not romanticizing situation on the ground. Pero sa sa akin palagay, medyo nag improve yung situation in terms of climate of fear. Syempre nakakatakot nung andun pa in power si ano, 'di ba? Alam niyo na, 'di ba? Pangalawa, at some point, 'di ba? Kailangan ng hustisya, 'di ba? at hindi makaka-anesthesia kung hindi malalaman ng tao talaga ano yung katotohanan at ano nangyari. Kaya nga sabi ko, yung, yung book ni Patricia Mangalista was, was very important because it was really a wake-up call for a lot of people who didn't know a lot of details. But at the same time, sabi ko nga, you need a whole kind of a movement to remind people of what went wrong. Kaya the example I used, mga kameta, was, uh, for instance, Argentina. No? And in the case of Argentina, of course, we saw na nagkaroon ng court case laban dun sa mga uh, military leaders na involved, sangkot dun sa extrajudicial killings, yung disa Uh, And then they interviewed the victims, yung mga, of course, uh, in this case, hindi naman lahat ng victim na pinatay nun. Yung mga buhay pa, yung mga na-rape, yung mga na-torture. Uh, they came out. National TV. National TV. Uh, and then, uh, of course, yung pamilya nila, yung iba, Uh, hindi nila alam kung buhay pa yung anak nila o hindi. So, nagmamakawa sila doon sa court, in front of the national TV. Doon sa court, uh, tinatanong nila, uh, doon sa mga generals, buhay pa yung anak ko. Diba? So, that was very moving. And you could see in that movie, uh, which is based on true story, by the way, uh, 1985, Argentina, there were many people na pro-junta, uh, pro-military, pro uh, come from the military family, include, especially one of the lead lawyers, the number two, dun sa prosecutors. Um, he, he, himself came from the family of uh, military. But in the end, bumaliktad din yung iba eh. Kasi nung narinig nila yung kwento ng mga tunay na biktima, na, na, na konsensya din sila. Na namulat din sila. So, yun din na nakita ko yung parang yung narinig natin dun sa mga ibang DDS natin. Ubusin oh, niyan ng drugista yan, mga ganyan ganyan yung ganang mindset niya. Yung mga ganang tayo you have to shame them into their into conscience. At i-remind mo sa kanila Sigurado ka ba drugista talaga mo yan? And kung drugista ba sila, uh, may due process po tayo. Hindi mo pwedeng eh, ganyan ganyan mo lang dahil addict siya or hindi or oro, or, or, di ba? So, you know, that's why in your face dapat ang nangyari dito. And, and sa akin palagay, talaga may pagkakulang tayo dyan. Now, why is that important? Because I think as, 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 as more Filipino people hear about the true stories of the victims, yung 59% ngayon na sinasabi na bukas sila sa ICC probe, pwede maging 70%, pwede maging 80% yan. Alam natin na year ago, ko, konti lang mga Pilipinas. siguro mga 20-30% lang bukas sa ICC. Then, naging almost 60%, dumoble. Pwede pang 70, 80, 90 percent yan. And the more na mga Pilipino ay bukas sa ICC, at uh, supportive of the ICC, the more na ma-pressure itong gobyerno natin to do its job. Because let's not forget, this is a Marcos Jr. administration. This is not an administration of Mandela, right? Or Gandhi. Or Martin Luther King. Hindi. This is a Marcos Jr. administration. So, there has to be a political imperative there. And that political imperative will not come about unless, guys, may pressure talaga uh, may pressure from the people. But the pressure from the people will not come kung walang compassion. And kung walang compassion, at hindi magkakaroon ng compassion kung hindi alam ng tao na talagang nangyari. At, at, at hindi malalaman ng tao kung ano talagang nangyari kung hindi nila marinig yung kwento ng mga biktima mismo. Now, obviously, it's up to journalists, vloggers, whoever, to make sure na they feel safe and they say it in ways na na mag magkaroon ng emotional resonance. Right? So, So sa akin palagay, the, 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 groundwork has not been done yet. Ang nangyari lang ngayon guys is purong purong mga ano lang, purong mga politika lang, partisanship, mga ganyan galing nangyari. Oh, 'di ba? Sino bang ano? Sino bang kausap na? Sino bang inawin diyan? So, <laughs> eh, para ko sinasabi, paano ka maging tunay na demokrasya kung ang dami mong impunity, ang dami EJK, ang dami ng na kalokohan nangyari and there was nothing done about it. That's not a democracy. That's not a real democracy, right? So, yun yung sinasabi ko dun na there's nothing predetermined here. So, hindi ako kasing optimistic ng iba na sinasabi, hindi, nee, magkakaroon ng ICC yan. It's just a matter of time. Two months na lang, three months na lang. Okay. Okay. But to make sure na hindi wishful thinking yan, at to make sure na hindi maging cynical ang tao, something has to be done about it. There has to be public pressure, public clamor. And public pressure and clamor will, will come from compassion, will come from conscience, will come from people hearing more the stories of itong mga biktima na yan. Because in 2024, I think people are more open. Mas bukas sila para ma-express no? Uh, yung kanilang panic. No? At saka malaman na tayo yung kanilang kwento. Di diba? imagine if a child comes out, yung mga, yung mga anak ng mga biktima come out and tell their story, real life story. Of course, alam natin, gagawin ng mga troll yung mga ginagawa dito pag tatawanan nila, sasabihin nila drama lang yan, ganans, Hayan mo na mga yan. The truth will the truth will prevail if in your face constantly, diba? Until you shake the conscience of the public. Yun know, ang sinasabi ko. Kasi so this, this is a very dark chapter in our history, right? Uh, grabe. Tens of thousands ang potential pinag-usapan dito. Banana Republic situation ito, right? this is even in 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 addition to the whole West Philippines issue among others na pinag-usapan natin yun. So this is what I'm talking about, guys. Do not wait for things to happen. Make good things happen by fighting for the good fight. Yun ang dapat gagawin natin dito, guys, right? Or yun ang dapat gagawin ng lahat ng mga tao na may na may kakayahan, may platforma, de ba? Ah, uh, to to push for the cause of justice. Okay? All right. Okay, ito, ito, ito. Si Steven R. Si Black natin yan. Ayan, mga ano yan, mga troll yan. Okay. Now, medyo mabigat na topic yan, di ba? I mean, of, of course, there also has to be pressure for the Philippines to rejoin the ICC. Kasi alam niyo naman, controversial yung pag-withdrawal ni Digong sa ICC dahil walang concurrence of Senate. Pero as the Philippine Supreme Court put it, ang problema naman dito is, I don't know if, yung mga constitutional experts natin, bakit walang specific provision on exiting, right? From, from, from a treaty, right? So dahil because of that, that gap in the constitution, uh, in-abuse ni Digong yan, ang problema ngayon is, pag bumalik ulit sa ICC, baka kailangan ng concurrence ng Senate at dito talaga magkakaroon ng problema kasi andun yung mga tipo ni Bato, Robin Hood, and you know the whole ilk, right? So, yan ang complication natin ngayon. Eh. But there has to be pressure. There has to be mobilization. There has to be pressure. Kaya nga, yung mga tipo na, oh, disinformation, hopeless case ng Philippines, nga, you're not being helpful. You're not being helpful, guys. You have to fight for it. You have to push for a better Philippines. And for all you know, this could be a chapter of redemption for the Philippines. And this could be part of our journey to becoming a much more mature democracy. Now, transition naman tayo dyan ng konti, guys. Dito naman sa isa pang Duterte legacy. So, isang Duterte legacy, ito yung ICC, EJ case, itong mga grabing Banana Republic. Yung isa pa is, eh, eh, grabe ito ah. Grabe itong isang kwento na ito. Ano, para naging mayor to. Tapos nalaman lang yung, yung kaso niya dahil ano? Dahil nahuli sa Pogo. I mean, this is crazy stuff. I mean, this is like kukulan. Kaya ang sabi ko, <laughs> Wala yung yung judicial system natin, daming kailangan pang ayusin, eh, 'di diba? Mga basic minimum kailangan natin ayusin. So I don't know kung this ICC case will be kind of a I don't know. Uh, a watershed moment or it will just be, you know, flash in the pan. Eh, hindi ko masabi. Kaya nga the best we can do is talagang to make sure that the fundamentals, the basics are there. Diba? Yun yung, yun yung parati kong sinasabi. Alright. One second lang. Ito naman, once again, may expose din si Senator Rizon Tiveros. Wait, bakit ayaw na ito? Crazy talaga. I mean, what on earth? So, itong news item na ito, napaka-weird tong situation na ito. Para naging mayor to. Sa pagdinig kahapon, kaugnay sa... <coughs> Kumbinsido si Sen. Risa Honteveros na nagsisinungaling si Banban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdinig kahapon kaugnay sa niraid na Pogo Hub na Zoon Yuan Technology Para Incorporated na sa kanilang bayan noong Marso. She lied. There were several questions where she lied yung pinaka stark and shocking example ay yung dininay niya na may connection siya mm. sa Hong Sheng. dun eh, nandun na nga sa mga dokumento ng municipal government na siya ngayon ang pinuno. Kung nagsinungaling siya sa isang napaka-obvious na bagay, wow! Dagdag pa ni Magkaduda-duda ang pagkatao ng alkalde. Wala raw kasi itong hospital record at dokumento tungkol sa kanyang edukasyon. 17 years old na rin daw si Mayor Guho nang iparehistro ang kanyang birth certificate. Dito raw nakalagay na Pilipino ang tatay ng alkalde. Pero napag-alamang Chinese ang idineklarang nationality ng ama sa kanilang negosyo. Ano ba talaga? Di ba? Kung pa yung mga iniimbestiga ngayon, ng ibat-ibang intel agencies ng ating gobyerno, yung anggulong uh, may surveillance at mayroong hacking activities. Grabe di ba? Dyan sa Pogo Hub Grabe, sa Pabang. Ma yan ba ay isang matagal nang ng ipinlano at inilatag na plano Grabe. gamit ang di umanong kunwaring Filipino identity ni Mayor Alice Grabe, para di ba? magkaroon ng isang foothold pati sa ating political at lumalabas national security sector. Grow and grow. Sa pagdinig kahapon, isiniwalat ni Hontiveros na nagagamit sa surveillance at hacking ng government websites ang nireid na Poguha, pangamba ng senadora. Unti-unting nagpaplanta ng mga tao ang China para makapasok Brabe sa negosyo yo. at politika ng Pilipinas. Hindi raw kilala sa bamban si Mayor Guo at bigla na lang lumutang noong 2022 elections. Parang yung mayor yan! Ba? At ang mga tulad niyang may mga mahiwagang nakaraan ay mga <laughs> ating <na pinapasok laughs> ng China sa ating gobyerno. Ipinaliwanag ni Mayor Guho sa mga senador na half Chinese at half Filipino ang kanyang ama. Aalamin daw niya kung bakit delayed ang pagpaparehistro ng kanyang birth certificate. Itinanggi ng alkalde na protector siya ng Pogo. Hindi po ako. Konektado, hindi po ako operator, hindi po ako protector o cutler po ng Pogo. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas po ng Pogo. Una na rin sinabi ni Mayor Guo na naibenta na niya ang kanyang shares sa Baofu Development Incorporated na may-ari ng lupa ng Pogo Hub. Hiningi ng Komite ang Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o SALED at Statements of Contributions and Expenditures ng na Alkalde. Nag-imbita na rin sa susunod na hearing ng ilang residente sa Mamban para mapatunayan ang pagkatao ng kanilang mayor. Kasunod nito, nanawagan si Contiveros na dapat ng umaksyon ang liderato ng Grabe. Senado at... grape guys now obviously again i'm glad that uh isadun hearing Sah is uh, senator uh gachalian and of course who's a chinoy uh it's very important to have a kind of of course a, a, you know our chinoy brothers and sisters start to remind uh, I, guys, let's not, you know, let's make sure hindi ito maging you know, a cause for xenophobia or racism and prejudice, etc. But as, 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 there's no but. And as Senator Gatchalian put it to me dun sa isang interview natin, dun sa show natin, uh, View from Manila, uh, ba he's against Pogos. Kasi talagang tingin niya, mga Pogo na to, hindi natin alam talaga na nangyari dyan. And now, the next thing I know, di umano, etong mayor na to lumitaw out of nowhere, naging mayor, and ngayon, hindi natin alam kung talaga saan pinanak ito, ganun, ganun. Um, again, we have nothing against people, you know, of, of you know diverse backgrounds. Of course, we're Filipinos. So ganun talaga. And then, you know, we have Chinoy brothers and sisters. So there's no problem with that. Pero ito kasi, may connection ito sa Pogo eh. At saka, hindi natin mat matitrace. Ano ba talaga to Saan ba pinanak ito? So, grabe ito, guys. Grabe ito. I, I, I don't know what kind of banana republic are we in. Now, again, Di umano eh dahil these are still uh, allegations that have to be proven but I think what is more or less established after countless hearings and investigations at nakausap ko na, na-interview na po natin mga people in the defense uh, sector, etc. Hindi talaga natin alam guys ano nangyari dito sa mga Pogo na yan. And, and I think it's it's very wishful thinking na sasabihin mo na ay hindi lahat ng mga Pogo na yan matinong ginagawa, ba? Diba? And and how how are we sure na hindi ano yan, 'di ba? May walang national security aspect yan. Again, we we're, we're dealing with uh, a superpower that has no respect for democracy that sinasakop yung West Philippine Sea at ngayon dumadagsa yung mga iba dyan na hindi natin alam kung talaga may anong background nila. Again, we we welcome everyone from all around the world. At the same time, hindi tayo pwede magbulag-bulagan. At the same time, hindi tayo pwede maging susunga-sunga. Diba? Kaya nga sabi ko, we have chinoi uh, senators and brothers and sisters who are coming out here and making it sure now this is not about xenophobia and we have to fight against any kind of racism right whether it's about uh, you know our chinoi brothers and sisters are uh, you know philam or well philam uh, positive discrimination um you know feel arab feel african feel whatever indonesian asian whatever right so we have to fight back against prejudice and racism at the same time in the of uh, ba, mang, mang lang tayo na hindi <laughs> natin alam nangyari dyan. So, daming suspicious. And for all we know, this could be just a tip of the iceberg. Na marami pa palang mga ibang councilor mayor, mga ganun dyan na hindi na alam. Lumilitaw na lang kung saan-saan, di ba? Anyway, let's, let's see how this goes because I think these hearings are very important in aid of legislations because baka kailangan natin ng mga bagong batas to deal with intelligence national security threats. Uh, China has a national intelligence law passed in 2017. I can post a link on that, which actually compels any citizen of their country to provide assistance if ever they're called upon. Right. So, how are yung mga ordinary in Chinese? I, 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 I empathize with them. I, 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 I sympathize with them even. At the same time, we have to protect our national interests here. Dapat malaman, na what on earth is happening in this country? While fighting against prejudice, against any any people. whether Chinese, whether African, whether Arab, whether ASEAN, whatever, right? So we have to be very clear about those things, uh, mga kameta. Lastly, I want to also go back to this something very interesting, guys, which is, biglang, alam ko kanina may RNIRC pala. At pinag-usapan din naman ni RNR, di ba? Doon sa, hindi, po, hindi, ko pa na-post yung buong mga Narcos series, ay, Illustrado series namin na, um, but, etong people power effect ng mga to. Tapos biglang, ito very interesting to guys. Ah. Na eto mga kadidiyas natin na na patay na patay sa unity, Love na love mga Marcoses. Biglang ngayon, no, di ba? Biglang ngayon, human rights. Biglang ngayon, people power. Ganun ang vice, di ba? I mean, what kind of... Uh, <laughs> talagang... Ayawang ko talaga. Ayawang ko talaga. Ayawang ko talaga. Awan ko talaga. Ito, ito, ito. Tingnan natin. Let me show exhibit A ng mga ganitong kaiwanan. O, oh, ito. Itong favorite, ano nyo? Favorite senatorial candidate nyo. O, oh, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ito, ito. ito. Ang ninyo kay Pangulong Marcos ngayon na may duda tayo sa kanyang pag-iisip. <laughs> Grabe! Sabay-sabay tayo nang marinig nila ang ating kahilingan. Marcos! Marcos Visoy! Marcos Visoy! Marcos Visoy! Nagbahata ka! Mamaya tuturin natin yan. <laughs> Nagtataka ang marami. Sobra si ate. Bakit kaya pabalentong-balentong ang ating Pangulo? Nung una ang sinabi niya, China ang pinakaimportante kong alyadong bansa. Matapos magpunta ng Estados Unidos, balentong kaaway ang China. Ano ba ang interest niya sa Amerika? <laughs> balentong. Ngayon po, okay, na. ang ating presidente hinaharap 371 million civil contempt charge sa hukuman ng Hanululu dahil meron pong 2 bilyong dolyares na award sa mga victim. Wait, ang tanong ko lang, bakit ngayon lang minimension ni Sir yan? Bakit si Sir, nung last year, eh, yung na ano siya sa, ano, na-meet niya si BBM, nung gano'n, uh, unit O, oh, bakit din niya minimension niya? Ba't ngayon nila i-mention bigla yung mga kaso nila, Marcos? As tayo, minimension natin na matagal. Ima ng karasan sa Marcelo at ayaw niyang sabihin kung nasan ang tagong nakaw na yaman ng kanyang pamilya. Hindi kaya, na ang pagbalentong niya pagdating sa ating panlabas na relasyon sa China at ay Amerika ay may kinalaman sa nakaw at tagong yaman. Ano tingin nyo? Yeah. Meron bang kinalaman ng nakaw na yaman niya sa kanyang pagbabalentong? Yeah. At ang resulta, kinakaladkad niya tayo sa kamatayan sa pamamagitan ng isang gera. Paanawagan ninyo? interesting, no? So someone who was part, who was very supportive of Unity Team, someone who didn't say anything about all of these things all all this all this time, biglang ngayon uh, suddenly reminding us of. By the way, ito ay spokesman ni Digong, right? Ito yung spokesman ni Digong nung si Digong pinalayo niya yung Amerikano na ano, 'di ba? Yung uh, americano na ano, yung sundalo na involved doon sa, 'di ba? Uh, grabe, di ba? Yung murder case na nangyari dun sa Subic pa yun dati. So, I mean, let's just put things into context, guys. Um, ang, ma ang mas tanong dito is, bakit ngayon lang minimension itong issue na ito? Bakit hindi minimension nung last year? Di ba? So, and, and for me, what's even more interesting is, bakit hindi minention na yung pangbubuli sa atin ng, sa West Philippine Sea? Bakit parang walang kasalanan ng China din dito sa narrative na ganito? Diba kasi ang parang narrative dito is si bumaliktad lang si Digong ay si si BBM si Digong parati po bumaliktad lang si BBM dahil uh del dahil daw may may binigay sa kanya na Amerika now Just to be clear we had the uh, people like Attorney Carranza here who actually openly said na there is a possibility na and I I, I don't discount na baka yung U.S. Treasury, hindi masyado tinitingnan yung mga ill wealth issue. na But remember, Biden doesn't control the courts in the United States, even though that's what the, the Trump-type people will tell you. Uh, may separation of powers dyan. But yeah, I agree na uh, maybe on the executive front, hindi nila masyado pinipress si Marcos. And remember, si Marcos has a sovereign immunity while he's the president. Sure, sure. But ang, ang point ko naman dito is, sana naman minimension din natin na baka naman isang dahilan na ganitong foreign policy ni Marco Jr. is dahil binubuli tayo sa West Philippine Sea at alam niya na vast majority of Filipinos right, want the Philippines to take a decisive action dyan sa West Philippine Sea. Yun yung problema sa ganyan narrative na hindi minimension yung role ng China. Hindi minimension at all na gusto ng ating mga kababayan na we stand up for our rights. At saka, gear agad. Eh si Pinoy na nga, dinala niya yung China sa international court eh. Nalala niyo guys yung mga uh, talking points natin, yung bababatay, ba di ba? Si Pinoy nga, pinakorte niya yung China, gano, wala namang gyera nangyari, di ba? Yung tinatakot tayo sa issue ng gyera, wala namang gyera nangyari dito. At saka yung China naman, hindi naman yun, issue nga yan eh. Hindi naman sila mag-gyera-gyera kaagad. No, no, this is about diplomacy, this is about standing your ground, this is about leveraging your alliances, it's just being smart, di ba? So, yun ang problema sa ganitong narrative, hindi minimension <laughs> yung fact na gusto ng ating kababayan na we stand our ground and there's no real threat of war talaga. I mean, that's a complete exaggeration, right? And Marcos is doing what's popular. And in fairness to Marcos, maybe he's also patriotic. And and to be clear, it is true. Tama si Harry na Marcos said we want a golden era with China, etc. Pero katulad ng explanation natin, ang problema is that yung China naman ay hindi nag-resuprocate. Naging unrequited itong positive diplomacy ni Marcos. Tanong like ko, again, nasaan yung mga sinasabing investment ng China na billion-billion? Nasaan? Hindi yung Pogo, ha? <laughs> Ibang usapan yun. O, yung, yung, West Philippine Sea, eh, lumala naman yung situation, eh. Anong, nabi, anong, anong kompromiso ang binigay ng China sa atin sa West Philippine Sea? Yung six years ni Digong at saka kay BBM. Doon sa Recto Bank or Reed Bank, anong nakuha natin sa China? So, this is my problem with this kind of rhetoric. There are two levels. One is, Nung isang taon lang, beshi-beshi kayo ni BBM, biglang ngayon, ay gusto niya i-remind yung Marcos Dictators, dapat consistent, di diba? Pangalawa, uh, dito sa West Philippines, bakit hindi minimension yung ginagawa ng China sa atin at yung gusto ng karamihan ng tao? At huwag natin exaggerate also itong war, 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 as if naman it's, it's that easy. So, yun ang talagang medyo um, napapaganan tayo dito. And on my side, I'll just be clear. Ito na, dun sa mga syungang, ano, uh, yung comment. Excuse me, uh, I still criticize the Maharlika Fund I still hope that there will be and I, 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 I call It it was a Marcos dictatorship Horrible things happened Consistent tayo dyan. But on West Philippine Sea, he's doing the right thing I'm not saying this because he's Marcos I'm saying this in spite of the fact that he's a Marcos Because he's doing the right thing on the West Philippine Sea Parating natin sinasabi yan That's how you are fair That's how you're consistent That's how you're, you have convictions in politics Yun po ang kailangan natin dito Alright, ang dami pang pwedeng pag-usapan pero pagod na tayo, gabi na at saka kailangan natin mga sa ibang trabaho. Please stay tuned. Um, tomorrow pag-usapan naman natin ang balikan natin itong West Philippine Sea at Military Affairs together with Admiral Ong. Also on Monday, please check out yung uh, interview natin with Commodore Trinidad naman ng Philippine Navy doon naman sa One News. And then of course, on Saturday naman pagkausapin natin ulit si Justice Carpio and then balikan natin si uh, God willing si Senator Trillanes Uh, early next week On that note Thank you very much mga kameta uh, Stay tuned Please continue to support us Subscribe lang naman kayo Libre lang naman And please don't forget to subscribe Dito sa podcasts natin On Spotify Libre lang po yan Libre, mag, uh, libre magbigay ng 5 stars Sana kung sa tingin nyo Karapat-dapat tayo Uh, libre din magbigay ng 5 star dyan sa Apple Podcast mm, Sa tingin nyo, karapat-arapat tayo the reason, the reason actually we need the support there is because Hindi lumalabas ang ratings mo If you don't have some minimum level of following Sa Spotify, na, na almost half a thousand ratings na tayo So medyo okay tayo Pero sa podcast, kailangan natin yan And then dito naman sa YouTube Of course, ang concern po kasi natin is Hindi natin ma-verify itong YouTube uh, 100,000 followers po ang minimum Papunta naman tayo dyan, thank God uh, uh, At the same time, of course would be more than happy if um, mas mabilis tayo makarating dyan uh, thanks to your support. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Pilipinas. God bless and talk to you soon.